Dagdag ko lang, meron pala dito ano, yung payong, pwede kayo sumilong kung pag namasyal kayo dito. Ito may yan, si libre ito eh, walang babayaran to. Kasi wala naman nakalagay na dito may bayad eh, wala, libre ito mga yan. Pwede kayo sumilong dito mga yan pag ano. Ayan so, ayan, pag para hindi kayo mainitan. Dito yung payong, pwede kayo sumilong para hindi kayo mainitan. Kung sakaling mamasyal kayo dito, libre ito, walang bayad dito. Dito sa Manila Bay, Dolomite Beach. Bali mga yan, sa likod wala namang payong. Harap ko na yan, may payong na isa pa. Kaya dalawa dito, tapos doon sa dulo meron pang tatlo o kaya 5 payong siguro dito. Ayan o ngayon, so pwede kayong sumilong. Tapos may bato doon sa kita mga yan. Tingnan natin doon kung anong bato yun. Tingnan natin. Siguro mga yan, ito yung ano, yung kasaysayan ng Manila Bay. Yan, may nakasulat mga yan, may nakasulat. Tingnan natin yung nakasulat. Ayan. Ayan, nakasulat dito. Manila Bay, Manila Bay, Baywalk, Dolomite Beach. Ayan. Ayan, may yan yung mga ano dito. Ayan. Ano yan? Ang Manila Baywalk, Dolomite Beach. Okay. Dito, basahin natin kung ano nakasulat dito mga yan. Dito sa may Manila Bay, Dolomite Beach, no? Tingnan natin mga yan kung basahin natin kung ano nakasulat dito mga yan sa bato na to. Ayan mga yan. Dito pa rin tayo, andito pa rin tayo sa sa Manila Bay, Dolomite Beach. Basahin natin yan kung ano nakasulat sa bato dito sa may Manila Bay. Dito tayo sa may payong naman yan, sa 3 payong doon. Yan, pwede kayong sumilong dyan, no? Ito man yan, so may bato rito. Silipin natin man yan kung ano nakasulat dito. Okay man yan, no? Tingnan natin yung nakasulat sa bato man yan kung anong nakalagay dito man yan, no? Basahin natin, no? The Manila Baywalk, Dolomite Beach. This was constructed during the administration of President Rodrigo Roa Duterte. No? Shoutout kay Manang Pangulong Digong. Talagang siyang dito nagsimula. As part of the Manila Bay Rehabilitation Program in consonance ano ba yan? With the mandamus order of the Supreme Court. The Dolomite Beach is 500 meter by 60 meter structure built with GU engineering intervention. It aims to clean and rehabilitate this one trash-laden and polluted portion of Manila Baywalk into a vibrant and clean coastal environment where Filipinos can enjoy the sea breeze, the white sand, and the famous Manila Bay sunset. The construction of the Dolomite Beach was started in 2019 during the time of Secretary Roy Isimato. Shoutout dating kay Secretary Isimato. Siya yung Secretary ng DENR. Ito po yung isa nakasulat dito. Bali dalawa ito eh. Dalawa. Ang Manila Baywalk, Dolomite Beach, ito ay ginawa ng administrasyon ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Shoutout kay mahal na Pangulong Digong, no? Grabe ang ginawa niya dito sa Manila Bay, napakaganda, no? Dating basura, ngayon malabura kayang forma. Bilang bahagi ng Manila Bay Rehabilitation Program ayon sunod sa mandamus order ng Korte Suprema. Yan, sa isa tayo mga yan, dito na nakapark mga yan, ito nga kahit kung araw pwede 50 pesos lang pag may motor kayo. Sa parkingan ng motor dito sa may tapat lang na Manila Bay, Dolomite. Ngayon mga yan, may pupuntahan tayo kasi yung boss natin si Migong Doms may papuntahan, kaya shoutout sa kanya mayan kasi nakapasal dito sa Manila Bay, Dolomite Beach.